Mga dapat gawin sa Chinese New Year para maging prosperous. Meron po tayo mga ritual na maaaring gawin kapag tayo ay sumasalubong ng Chinese New Year. Ang mga ritual na ito ay mabisa po para sa nagnanais o mayroong mga kahilingan. Kapag tayo po ay gumawa ng ating mga kahilingan sa panahon na tayo ay sumasalubong sa New Year, ito po ay napakaswerteng ritual. Meron po tayong pamamaraan para dyan at pag-uusapan po natin yan dito sa ating video. At may mga pamamaraan po na tanging mabisang ginagawa kapag tayo ay sasalubong sa Chinese New Year. Ang video ito ay para po sa mga subscriber ko at uh, ito po ay para po makaakit tayo ng swerte at makatulong po sa atin. Lagi po natin tatandaan na ang ating nakatakdang kapalaran ay ating puyang makakamit kung tayo ay naniniwala sa swerte ng ating kapalaran at kung tayo ay umaakit ng pampaswerte para sa ating buhay. <tinyo> sugar at dahon ng laurel. Ito po ay isang uri ng pusi ritual upang makaakit ng good luck para sa ating tahanan. At ang ritual na ito ay ginagawa po ng February 9 ng umaga at uulitin natin ito ng February 10. Tayo po ay magpapausok sa ating tahanan ng dahon ng laurel at ng uh, sugar kukuha po tayo. Ito po yung pamamaraan. Kukuha tayo ng uling. Sapagkat doon natin susunugin ang asukal at ang laurel. Kinakailangan po, walong piraso ng dahon ng laurel ang ating susunugin. Hindi po natin kailangang sulatan yan. Powerful po ang dalawang yan kapag pinagsama. Ang dulot po ng pagsusunog ng dahon ng laurel at ng asukal, ito po ay magde-dissolve ng mga blockages na maaaring pumaharang sa inyong tahanan o maging sa inyong pamilya upang maharang ang mga swerteng para sa inyo o ang swerteng para sa atin lahat. Ginagawa po yan pagpasok ng New Year at bago pumasok para po makasigurado tayo na walang magiging harang at kung ano man po ang naging dahilan ng pagkakaroon ng blockage ay madedissolve po yun ng dahon ng laurel at ng sugar. Ang ritual na ito ay maaari natin gawin bago pa pumasok ang New Year. At kapag ginawa natin ito, kailangan po sabayan natin ito ng paghiling. Ihiling mo ang lahat ng gusto mong mangyari para sa buong taon. At kapag natapos mo nang libutin ang buong tahanan mo, ilagay mo po sa center area ng iyong tahanan. Or sa gitna, doon mo siya, hayaan mo siyang doon maubos ang natitirang usok niya. Kung ang center ay pwede po sa center ng harap ng tahanan ninyo, pwede po yun. Hindi naman po kailangan sa loob mismo ng tahanan ninyo iwan yan. Kasi po kinakailangan natin mag-ingat dahil siyempre may sindi po ang uli. So pag naubos po ang, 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 ang asukal at ang natira ay abo, Huwag niyo pong itatapon ang abo. Kung meron kayong incense burner, doon ninyo ilagay ang abo niyan. Upang sa tuwing tayo ay nagsisindi ng insenso, na-activate po ng abo ng mula sa ritual na ginawa natin ng para sa pagsalubong sa bagong taon. At mapapakinabangan natin ang good luck na maaaring maidulot sa atin. Wishing Tree Ritual Ang Wishing Tree Ritual ay isang uri ng Feng Shui Ritual na pinaniniwalaan na tumutupad ng ating mga kahilingan. Ito may maaari natin gawin kapag tayo ay sasalubong sa bagong taon. Maaari tayong gumamit ng mga grafted fruit trees o kung merong nabibiling wishing tree, maaari nyo pong gamitin yon. Ang mga grafted fruit trees po na ating gagamitin ay pwede ang cat-cat, orange. Kung wala po niyan, pwede ang lemon, kalamansi, pwede po yan. Basta po yan ay nakatanim sa pasok at tatalian natin yan ng red ribbon. Bago pa pumasok ang bagong taon, isulat na po ninyo sa papel ang lahat ng inyong kahilingan at yan po ilalagay ninyo sa puno. At yan po ay ilalagay ninyo sa inyong southeast area na sa garden nyo po ilalagay. Southeast area ng garden or malapit sa bahay ninyo or sa pintuan ninyo. Huwag nyo lamang pong ilalagay sa labas ng bakod ninyo or sa gate ninyo. Sapagat umaakit po yan na swerte at pinaniniwalaan po yan na natutupad ang lahat ng hiling na isinasabit sa puno. Ito po ay mabisang ginagawa kapag tayo ay sasalubong sa Lunar New Year o ang Chinese New Year. Ang mga ritual na ito ay maaaring makatulong upang tayo ay makaakit ng swerte at ang ating mga hiling ay makarating sa yearly God at ito ay matutupad at maaari natin magamit ang swerte na kalaan para sa atin. Good luck pocket money. So ito po ay ginagawa upang tayo ay makasiguro na ang membro ng ating pamilya ay mayroong swerte sa pera. Tayo po ang gagawa nito at ibibigay natin sa ating mga anak o sa kaanak na nais nating bigyan. unang una pong gagawin, kumuha po kayo ng red envelope at ito po ay lalagyan ninyo ng pera. Kinakailangan po ang perang ilalagay dito bago. Ibig sabihin, wala pong dumi o hindi pa nalulukot. At yung good luck pocket money na yan ay ibibigay po ninyo yan sa inyong mga anak kapag kinabukasan na po ng New Year. So ang Chinese New Year po natin ay ang bisperas po ay 9 at 10 po ang eksaktong Chinese New Year. Ibibigay po natin yan ng 10 ng eksaktong Chinese New Year. Ang amount na ilalagay natin dyan ay iwasan po natin ang 4. Iwasan natin ang 440 pesos o 4,000. Iwasan po natin yung number na yan. Any amount po pwede. Yung number na yan po, ay iwasan po natin yan. At ang pera na yan ay hindi po gagastusin hanggang hindi natatapos ang isang taon. Ang ritual na yan ay ginagawa po ng membro ng bawat pamilya o bawat pamilya na naniniwala sa mga swerteng na idudulot ng pagsalubong sa bagong taon o sa Chinese New Year at sa mga ritual na umakit ng swerte. At tandaan po nating mabuti na ang ating red packet, yan po ay ating itatago. Tatago po natin yan at hindi natin gagastos yan sapagkat dyan po magsisimula ang ating mga swerte sa pera na tuloy-tuloy. Mga swerte yung ritual po na nagdudulot ng swerte sa atin at sa mga taong malapit sa atin. Ito po, maaari tayong magbigay ng auspicious gifts. Unang-una -una po, maaari tayong magbigay ng mandarin orange. Cat cat po pwede. O ang nine oranges pwede natin irigalo sa mga taong malalapit sa atin at ang gusto nating swertehin sila at ganun din tayo. Mari po tayong magbigay ng oranges bilang gifts. Mari po tayong magregalo ng mga lucky charms sa ating mga kakilala o kaibigan o sa ating pamilya na ninanais natin na magkaroon ng swerte sa buhay. Ganon din po ang pagbibigay ng mga money plants ay nagdudulot po ng swerte sa nagbigay at sa tumanggap nito. Ito po ay mga auspicious gifts na maaari ninyong ibigay kapag tayo ay sumasalubong po sa bagong taon. Ito po ay nagdudulot ng swerte para sa atin. At mga dapat iwasan po kapag tayo ay sumasalubong sa bagong taon o sa Chinese New Year, iwasan po natin ang panonood ng mga horror stories o ang pag-uusapan po, ang tungkol po sa mga uh, horror videos o horror stories, malas po yan. At ganun din po ang uh, uh, anger po o yung magalit sa panahon ng New Year, iwasan po natin anuman ang sitwasyon. Pilis, piliin po natin na maging kalmado para po hindi ito magdulot ng kamalasan para sa atin. At iwasan po ang panglilinis ng bahay sa araw ng mismong New Year. Iwasan po natin yan sapagkat nalilinis o naialis natin ang mga suwerting enerhiya sa ating tahanan. At magsindi po tayo ng insenso. Mari tayong magsindi ng isang insenso sa loob ng 15 days araw-araw. Simula po ng pagpasok ng New Year upang makaakit po ito ng swerte sapagat ito po ay nagiging offering para po sa mga gods at ito ay nagdudulot ng swerte para sa atin. Sa may mga negosyo po at gusto ninyo na lumakas ang inyong mga negosyo, maglagay po kayo. Tatlo po ang auspicious plants na pwedeng gamitin para sa business. Ito po ay ang grapes, pomelo, at ang mga grafted oranges, o grafted fruit trees kagaya ng lemon, catgut, -cat, at orange. Tatlong prutas po yan na mayroong kinalaman sa pagpapalakas ng negosyo. Maaari po kayong maglagay ng image niyan o mismong halaman niyan para po makatulong sa inyo at sa atin na nagnanais ng swerte sa ating mga negosyo. Kungsoy po para sa mga Year of the Pig, kung kayo po ay babae Year of the Pig at 41 years old na ang pagpasok po ng period 9 at ang Year of the Wood Dragon ng 2024 ay maaaring magbigay ng opportunity at swerte. Lalong-lalo na po sa mga babaeng Year of the Pig na nung nagdaang daang mga taon ay dumanas po kayo ng challenge o kung ano mang trial ang dinanas ninyo, magbabago po ang kapalaran ninyo sa loob ng 20 years na ito. So ang simula po ay 2024. Magsisimula na po ang pagbabago para sa mga nasa sign ng pig at ang edad po ay 41. Ang edad na yan ay mag, dyan po magsisimula ang suwerte sa pera o ang pag-angat. Sapagat ang mga edad ng year of the pig na swerte po ay 41 at 73. At ang kapalaran po ng Year of the Pig, sila po ay magre-retire ng masagana. So, ibig sabihin, dito na magsisimula na kayo ay makakabili ng property, kayo ay makakaipon ng malaking pera. So, patuloy po tayo sa pag-aakit ng swerte at paniniwala sa mga pampaswerte sa buhay sapagat wala namang pong mawawala at wala namang masama kung tayo ay maniniwala sa mga swerte at malas. Mas mahalaga po na tayo ay makaiwas sa malas sapagat ang malas po ay maaaring magdulot ng sakit, pagkaubos ng pera, aksidente o di naman kaya ang pagkamawala ng mahal sa buhay. So ayaw po natin na magkaroon ng alinman sa mga yan kaya tayo ay umiiwas sa mga malas at naglalagay ng pangontra o ng cure. Maaaring magbago ang ating mga swerte sa buhay sapagkat ito ay bumabase sa enerhiyang nakapaligid sa atin. Ang lahat ng blockage ay maaaring maging haram upang hindi makapasok ang swerte sa ating buhay o upang maharangan ang ating mga nakatakdang kapalaran. Ang mga ritual na ito ay gawin po natin ng February 9, at February 10. At kung hindi po ninyo ito nagawa ng 9 or na February 10, meron pa po tayong 15 days na auspicious days para po makagawa po kayo ng mga ritual na ito. At ito po ay magdudulot pa rin ng swerte para sa atin. At kung kayo po ay may tanong, mag-comment po kayo sa baba. Kapag yan po ay aking nabasa, yan po ay aking sasagutin. At maraming maraming salamat po sa lahat ng na nagsubscribe po at ang sa lahat po ng nagtatanong, salamat po sa inyo. At sa lahat na nagtiwala, maraming maraming salamat po. At ah kung mahilig po kayo sa ganito mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share nyo na rin para maalaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. Happy Chinese New Year po sa ating lahat.